morning guys, ito po ang aming last part ng aming Old Rock Hotel and Beach Resort dito sa Bolinao, Pangasinan. And once again, I'm Roms and this is ROMSJEAN TV Vlog, etc. Kaya tara na, panoorin na natin itong last part ng aming Bolinao, Pangasinan dito sa Old Rock Hotel Beach Resort. Kaya tara na, let's go! Time check, it's 3:30 AM and this is our second day dito sa Old Rock Hotel, Beach and Resort, Bolinao, Pangasinan. At makikita nyo guys, ako lang ang gising ngayon dito sa aming kwarto. Sarap ng tulog nila, napagod sila siguro kahapon. Sasabi mo? Good morning, sabi. Gising na ang kuya ko, good morning Sunday daw. Ikaw si ito yan, masasabi mo? Approve. Tawang-tawa rin. Ay, kadilim. Kadilim pa pala. Ay, umiyak yung pusa, oh. Ay. Ano ang problema mo, Ket? Anong problema mo? Nagugutom ka? Tara, mag-swimming muna tayo. Ito guys, oh, napakaganda ng mga view dito sa Old Rock. Ayan, oh. Yan yung mga rooms nila, oh. Tignan nyo, ang gaganda, oh. Grabe. Oh. Oh. Daming tanim na halaman na may mga bula-bulaklak. Oh. Ang gaganda ng mga halaman nila, oh. Paglabas mo, mabubuharan mo ang mga magagandang halaman, no, sa mga kwarto-kwarto nyo. Ayan, no. Napakaganda dito, guys. No? Sa akin sila nagpahanap ng pupuntahan. Ito ang nahanap ko. Ayan, o. Kaya tuwang-tuwa sila sa akin. Nasanay na silang ako yung naghahanap ng pupuntahan namin. Ayan, o. Ganda. Grabe, sobrang cottage nila, ang ganda rin, oh. Oh. Baba at taas. Yan. Grabe. Ang ganda ng pagkakagawa talaga ng mga ano dito. Oh, yung parang sa mga Palawan. Galing ng arkitekto dito, oh. Ayan, oh. Yung parang kuweba-kuweba nila.
Ayan, oh. Oh. Ang galing nila. Punta nga ako sa tabing dagat. Baka nandun na yung mister ko. Iniwan ako. So, alam kung saan na siya. Wala naman siya dito. Tinaguan na yata ako. Ganda-ganda naman dito, oh. Yung mga rock formation din sila, oh. Oh. Ayan, oh. Ang ganda dito. Oh, ay. Parang may lagoon. Ayan, oh. Meron siyang lagoon, oh. May mga isda-isda siya, oh. Oh, pwede pa palang pumasok dyan, oh. Siguro pag high tide to, hanggang dyan yung tubig. Kaya palang di ko siya makita. Ayun, binubuhat na yung bundok. Ayan guys, nagpapahinga sila, oh. Kapresko kasi. Hello po. Napagod na yung vlogger. Ayan. Sige, maluwang pa. Grabe. Sobrang luwang dito. Ay, gazebo sila, oh. Talagang kalaki ng gazebo nila. Dito sa tabing dagat. Ang dami nilang ano, di ba guys, oh? Tignan nyo, ang gaganda ng mga cottage nila, oh. Kakaiba ang kanilang mga cottage. Ayan, oh. Ayan, oh. May ginagawa pa. Yung vlogger kong asawa. Ayan, oh. Manjak maawatan. Si Kuya, oh. Selfie, oh. Hello, Kuya. Welcome sa aming vlog. Kaluwang, kailangan mo din dito. Pag pumunta ka dito, malatibay ang mga tuhod. Ayan guys, oh, ang ganda-ganda kaya dito. Ayan, oh, tignan nyo. Yung mga ano nila, parang kuweba. Ayan, oh. Abaw, salamat. Anong salita yun? Hindi naman siya Ilocano. Abaw. Tatanungin ko nga sa mga kasama kong taga Pangasinan kung anong ibig sabihin na abaw, salamat. Hindi kaya ibig sabihin yan, maraming salamat. Ay. Okay. Picture. Ayan na ang signature moves ni Mrs. With matching dancing pa, oh. Ano silang housekeeping dito? Hello, ate. Morning. Linis. Malinis dito. Pati mga CR, malinis. Yung swimming pool lang nililinis. Sarap pumunta dito, mga. Naka-check-in namin mga kasama. Ito na ang pamilya Jones.
Ah. Ayan ang pamilya Diyos. Nag-i-Diyos sila. Picturean ko kayo. Ganda-ganda talaga dito, oh. Oh, ayan, yung swimming pool nila, oh. Tatlo yung mga swimming pool nila ditong maluluwang. Oh. Ang ganda. Ayun, yung naglilinis ng swimming pool. Ganda, oh. Yung kwarto ng aming mga kids. Mga junakis. At sila. talaga to? Hindi maniwala. Tawag dito. Ganda pala ng kwarto nila. TikTok. Ang galing sumayaw. Ang galing sumayaw. Ito sila oh. Oh. Kasama si Angela. 1, 2, 3. Sama ka Angela. Russell. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito eh. Ay, kunin ko na yung ID ko, mag-check out na kami level. Ayun guys, mag-check out na kami. Kunin ko yung ID ko. Hi sir, good morning. Good morning. Kunin ko na yung ID ko. Oh, 11. Ipaparang check ko lang po sa sir. Oo. Okay na po, ano po yung gagawin sa kwan? Wala na pong gagawin, normal ligo po sa akin. Tapos na Tapos, ka. okay, paparang check ko lang po, subo ko na kayo sir. Sige, sige. House Pero 11 pa rin kami lalabas, no? check ko ba? Check ko lang. Sige lang. Guys, check na namin yung room namin. Mag-check out na kami. Ano number to? Sasali mo muna to bago. Oh, hindi, sa housekeeping lang daw. May nakaantabay. Saan? May nakaantabay dyan. Nag-usap na kami sa information. Tawakan na lang daw sa housekeeping dyan. Oh, ayos na. Gamit nyo naman sa taas. Meron pa kaming gamit. Naiwan pa pala ang gamit namin ni Mrs.
Sige. Okay guys, dito na nagtatapos sa aming vlog for today. Kung bago pa lang sa aming channel, please like and subscribe sa aming channel, ROMSJEAN TV Vlog, etc. Bye! Good day and God bless. Bye! Until next upload! At gusto ko palang magpasalamat sa mga matyagang sumusuporta sa aming channel, ang aking auntie at uncle, at ang pizza na si May Cabigas, at ganoon din sa mga katrabaho namin dyan sa IWS, maraming salamat sa inyo. At ganoon din sa gumawa at nagprint ng aming sticker, Avila Printing Press, thank you at mabuhay sa inyong lahat. Thank you din sa lahat ng mga viewers at subscribers namin dyan. Maraming salamat sa suporta at panonood. Keep on watching sa aming mga videos. And once again, this is ROMSJEAN TV Vlog, etc. Thank you and God bless.